Hi guys! Welcome back sa ating channel. Ngayon ay mag-open tayo ng package from Lazada. Binili ko to, ano ba? Kala nyo naman, sponsor, hindi na. Wala tayong ganon. So, ito na, i-open na natin. Para kung may sira siya, at least may ebidensya tayo, diba? Kung sira or kulang, ganon. Ito yung nilalagay sa likod para, ang tawag doon? Yung posture ba yan? Yeah, pang posture siya. Ayan, para lang siyang lagayan ng brief. Ito yun, oh. Ayan. Oh, ito na. Small yung binili ko, guys. So, gusto kong ipakita sa inyo yung kung effective pa siya, ganyan. So, papakita ko sa inyo yung outcome niya. So, ilang araw ko yung gagamitin? Siguro mga 1 month. Kasi ganyan ako umupo. So, wala na. Magaganyan pa rin ako, guys. Tama ba? Parang ang taas. Natin i-adjust natin ganyan. Yun. Parang reminder lang siya. Sige. Pagbibigyan natin sila. Parang binibinat niya. Binibinat niya yung likod mo na magkanyan. Uy, ayos ha. So, para lang ako nakabag, no? Hindi siya bulky. Hindi naman siya magbigat. Tignan niyo guys, nandyan na siya. Okay, so gamitin ko na. Pero masyadong masakit. I-adjust natin. Dapat yung comfortable naman. Ito yung mga in-order ko pa. Ano ba ito? Ayan, cotton buds. Ayun. Nagaganon na ako. Acrylic siya guys. I think 198 to. Ito, wala pa sa 100. Ay? Uy, may basag siya guys. Ayan. Oh no! Ayan po, may basag pa dyan. Di ba? Ang daming basag. Kung basagin ko kayong pagmukha. Ayan. So, hi guys. Ito na po yung ating review doon sa Posture Corrector. Guys, hindi ko na siya kayang gamitin ng 3 weeks or 1 month. Kaya, ito na. Magre-review na ako, guys. I don't recommend it. It's a waste of money. Kasi hindi niya talaga i-correct yung posture mo. Kasi ako dito sa may spine yung problema eh. Kaso yun, yung parang dito lang part, binibingat niya ng dito. Okay naman yung dito ko. So, I recommend yung meron siyang parang pataas na ganun, tapos yung pag ganun. Ayan, yan. Comment yan na lang yung bilhin nyo kung gusto nyo. Actually, hindi ko pa na-try, pero yun na lang yung gusto kong i-try ulit. Okay guys, so it's better than never, ano. At least na-try ko rin. Alam ko rin na hindi siya effective. Siguro kung matyaga ka, siguro pwede. Kasi ireraman niya talaga. Kaso masakit rin dito sa may armpit part. Masakit siya guys. At saka sobrang init ngayon. Kasi summer, April. Kumusta naman yun? Walang aircon. Kung may aircon, I think hindi pa rin niya maiko-correct. So, yun guys. Yun lang ang masasabi ko. And, salamat. Bye-bye. Bye-bye. Don't forget to like and subscribe.